Magandang araw guys, magluluto po tayo ngayon ng masarap na pang-ulam. Ilagay muna ang mantika sa mainit na kawali. Idagdag ang luya at igisa. Patuloy na halawin na ginigisa. Ilagay ang maya-maya. Mainit na tubig ang ating gagamitin para madaling kumulo. Takpan hanggang sa kumulo.
ilagay ang hiniwang sili. Bokchoy. Takpan ng ilang segundo. Alisin ang takip. Ayusin ang pagkakalagay ng bokchoy.